Ingat Abangatan. Ladies and gentlemen, Cluster 5, Contingent 5, Barangay Baduang and Saguigui under our chairman, ABC President Errol Caliboso and Londrico Agar. Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Manang biday, ito katuwang, takita ng kalubabang, talitan, may matay akong ngunit na siya.